Pasok lias mo ito ng Batak to end the quarter. Yes! Pitong linggo at 2 araw na nakalipas mula nung nagbukas ang ika-72 edisyon ng pinakaunang liga para sa mga estudyanteng atleta ng Pilipinas. At ngayon, after 44 games, we have reached the end of the first round of eliminations. But before that, isang bakbakan ang magaganap. Dalawang koponan na nagarap sa Final Four nung nakaraang season ang Colegio de San Juan de Letran lalaban kontra sa Mapua Institute of Technology dito sa Season 92 ng NCAA. This is all seen live on ABS-CBN Sports in Action, on ABS-CBN Sports in Action, HD Sky Cable Channel 166 all over the world sa pamamagitan ng The Filipino Channel and via live streaming sa sports.abs-cbn.com. Mabuhay Pilipinas! Ako po ang inyong lingkod, Anton Rojas. Kasama muli si Coach Mix Bustos. Hi Anton, good afternoon to you. Akalain mo Anton, 45th game na pala tayo ng NCAA Season 92. Kailan lang kasi nagsimula tayo nung June 25, but of course, it's the end of first round. Nearing the end of the first round, Mapua and Letran, they both have identical team standings. But most of all, this is the Battle of Intramuros. And what a way to start this final day of the first round of eliminations sapagkat nanalo ang Jose Rizal University kontra sa previously unbeaten na San Beda 79-73 sa ating unang bakbakan. Yes, you know, JRU pulling off that upset win. Ito nga kasi underperforming ang JRU, pero a big win against them kasi nanalo sila against the #1 team, itong San Beda Red Lions. And we are seeing what's at stake dito sa ating team standings. Parehong kuponan na ito, Letran at Mapua. Pareho ang kanilang kartada, 5 panalo, 3 talo, isang koponan aangat sa team standings with a win today. At alam naman natin kung ano nangyari sa Final Four nung nakarang season. Nagtagumpay ang Letran 91-90 kontra sa Mapua, isang mapait na pagkatalo para sa Cardinals. Well, that was the last meeting of Letran versus Mapua. Yun nga, noong Final Four noong Season 91. That was supposed to be, you know, for the Mapua faithful, yun na sana ang kanilang ticket papuntang finals noon. Pero Letran, that was their time. Yun nga, nag-champion sila last year. Pero ito nga, ang muli nilang pagtutuos. Itong Letran Knights and Mapua Cardinals, as we can see, rain ng Batak struggling nung laro nila kontra LPU nung first 3 quarters, Anton. 8 points kasi lamang siya, pero nung 4th quarter, when they pulled off that run, he scored 14 points, pero he scored 22 points, nagtapos siya noon, pero 7 out of 19 lamang siya at 2 out of 7 from the 3. It wasn't an ideal game para dito kay Stingray na nag-score siya ng 40 points kontra San Sebastian Stags noong July 9. Siguro, Anton, iba yung depensa na ibinigay nitong LPU, kaya talagang halos hindi sila pinalad sa opensa kontra laban nila kontra LPU. Pero bagamat nahihirapan ngayong season itong si Stingray Ray ng Batak, he still led Letran in scoring sa kanilang 5 huling bakbakan, and he's #1 in the NCAA sa puntong ito, averaging 23.9 points kada laro. Pero kailangan mag-step up ang iba pang mga Knights katulad na lamang ni Jeric Balanza, Bong Quinto at syempre si Jom Soliano para matulungan itong si Ray ng Batak. Ngayon naman, Mix, pumunta tayo sa kabilang panig at pag-usapan ang kapitbahay ng mga Letranista, ang Mapuans, the Mapua Institute of Technology Cardinals. Now, Filoil Arena has been delivering the goods, bringing in the numbers, pero kailangan din ng tulong nitong rookie MVP na ito. Guys like Shane Menina, Andoy Estrella, they have to step up para masuportahan si Oraime. Alam mo, Miss Tulang, parang nakawala sa hawla itong mga Cardinals na itong silang Daryl Menina, Andoy Estrella and exhibiting kasi they've also been struggling. Katulad rin ni Ray ng Batak nung laro nila kontra Perpetual Health. Shane Menina, he scored 13 points. With the team high nung laro nila kontra Perpetual, 8 points lamang si Andoy Estrella at exhibiting also with 7 points. And kailangan talaga, sabi mo nga Anton, ng tulong mula sa mga manlalarong ito na para makaangat at hindi lang mag-depend, hindi lang umasa dito kay Olwell Oraime, and they have yet to fill the shoes of CJ Isit and Olwell, and it's time for them to step up katulad dito sila Oriobu, sila Serrano, and dito para kay na Victoria. And Mix, help could be on the way kasi nga nakita natin si CJ Isit suited up today after missing the past 2 games with a fractured right hand. Nakausap ko si CJ before this game and he told me he's already practiced in full twice.
At malapit na rin ang ating All-Star Game sa Biyernes na po. It is our All-Star Day dito sa Season 92 ng NCAA. And to tell us more about that, here is Siege Tantenko. Hey, Siege! Hi Anton, hi Migs, at hi sa lahat ng ating mga pamilyang nanunood ngayon sa bahay. Last game day na nga natin dito sa Round 1 bago mag-All-Star. Kaya ito na rin ang last chance nyo mga pamilya para sagutan ating question of the day. So, fill in the blanks lang. Sino ang all-star ng buhay nyo? Ako ang all-star ng buhay ko, ang aking 85-year-old grandmother, si Mama Angie. Nanunood siya ngayon and all-star siya ng buhay ko kasi kahit di siya mahilig sa sports, basta ako ang reporter, nakatutok siya. Kaya mga pamilya, sino ang inyo? Sagutan niyo yan gamit ang hashtag NCAA Season 92 and we'll read your tweets live on air. Tag na rin kami kung meron kayong mga katanungan. Our social media handles are there at the bottom of your screens. Aabangan namin ang mga tweets nyo. Huwag muna tayo mag-Pokemon Go, ha? Basketball muna. Migs, may Pokeball ka pa dyan. Medyo hindi ako nakadaan sa Pokestop kasi umuulan kanina. Oo, Huliin ko mahirap sana talaga. tong Pikachu na to eh. Tatakas ang Pikachu, magre-report. Maraming salamat, Siege. Balikan ka namin mamaya. At sa aming pagbabalik, we will have this battle of Intramuros sa pagitan ng Mapua Institute of Technology at ng Colegio de San Juan de Letran dito sa Season 92 ng NCAA. Ladies and gentlemen, we are live from the Filoil Arena Center on ABS-CBN Sports in Action as we bring you the last game of the first round in the senior division of your Season 92 NCAA. This is the original Battle of Intramuros. Let us meet the starters, beginning with the reigning and defending champions, the Colegio de San Juan de Letran Knights. Power forward number 4, Felix Apreco. Forward number 7, Jeric Balanza. Center number 18, Gio Ambohot. Point guard number 8, J.P. Calvo. And the off guard number 6, Ray Nambata. Head coach of the Knights, Chef Napa. And now, the starting five for last season's first runners-up, second runners-up, the Mapua Cardinals. Power forward number 22, J.R. Flores. Forward number 24, Lawrence Victoria. At center number 10, Olwell Oraime. Point guard number 21, Andoy Estrella. And the off guard number 4, XC Piting. Head coach of the Cardinals, Atoy Ko. The referees for mid-game number 45. Dalawang koponan na nagnanais na makatikim ng panalo bago matapos ang first round of eliminations. Banggaan ang dalawang koponan na tiga Intramuros. It is Mapua versus Letran. You see the starters on your screens. Importanteng laban mix para sa Letran at Mapua, hoping to attain their 6th win dito sa Season 92 ng NCAA. Napaka-importante talaga kasi itong Letran, they suffered an upset kontra LPU and gusto nilang mabawi yun para ma-solidify ang kanilang spot sa 4th. Ito namang Mapua, kailangan din makabawi kontra sa malaking pagkatalo nila kontra Perpetual Health. Ito kasi Oraime has been struggling pero sana para sa Mapua magtuloy-tuloy ang kanilang pag-angat kapag makabawi sila dito. Unang offensive possession, mapupunta dito sa Cardinals. Andoy Estrella will set things up. Unang pasa, binigay dito kay Olwell Oraime. Tatlo sumabay, lumusot si Andoy Estrella. Puntos para sa Mapua. Magandang pangitain yan. Of course, Andoy Estrella coming off aggressive. Hindi nila kailangan buta agad kay Olwell Oraime to get that first basket of the game. At Mix, ito ang unang start ni Andoy Estrella ngayong season. Kasi magandang pinapakita nitong si Andoy Estrella. Kahit wala masyadong years dito sa NCAA, talagang pinapakita niya yung kanyang pagkapeterano itong si Andoy Estrella. Matagal na rin naghintay itong si Andoy Estrella sapagkat Team B siya nung nakaraang season. Team B rin siya sa kanyang kauna-unahang taon sa Mapua, which was way back in 2011. All in all,
This is his 4th play here. Pero sabi mo nga, Mix, even though he's been around, yung playing time, yung actual playing time sa NCAA, medyo hindi pa consistent para kay Andoy. Well, you know, for these players na nagre-residency, nagti-team B, iba yung player na talagang yung hinug sa laro. Yung Tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. As Alwell O'Reilly gets his first basket of the game for Andoy Estrella. Napakalaking bagay kasi kaagad na makapakita ng impact niya kahit hindi siya masyadong naglaro talaga ng aktual dito sa NCAA. Parehong inside points ang unang naipasok ng Mapua Cardinals at nakuusap natin si Jeff Napa kanina before the game. Sabi niya, kailangan ibalik ng Knights ang kanilang aggressiveness lalo na hindi sila malaking kumpara sa ibang mga teams dito sa liga. Well, that's true no, for Letran Knights. It's always been the handicap yung kanilang front court position. And they don't have the luxury of the height compared to other teams. Pero ito na nga, inside points right away for Ray ng Bata. Kailangan nga lang bumawi sila sa teamwork and hustle and aggressiveness. Numero 1 score dito sa NCAA, Ray ng Bata, 23.9 points per contest. Raflores. They go down low to Oraime. Dalawa, nakatao kay Allwell. Raflores, linabas dito kay Exy for 3. Cabos, tapi ka ng bola, mapupunta sa mga Letranista. Here's JP Calvo. Calvo, Romaranchada. Binigay dito kay Jeric Balanza. Balanza stops, pops, doesn't drop. It is Mapua basketball as Allwell picks it up. But good hustle there by Alwell O'Reilly. Really chasing after that basketball. Andoy Estrella. Raflores. Long 2 doesn't count for Raflores. Sabi nga rin no, Anton, nang nakausap natin si Jeff Napa kanina, talagang kailangan lang nila mag-double their effort on getting those rebounds. Kasi nga nasabi nga natin na hindi sila masyadong lamang sa inside points. Tapos yung kanilang 3-point shooting medyo dehado rin compared to last year. So talagang doon sila bumabawi sa mga team efforts, offensive rebounds, second chance points, at yung mga hustle points na kailangan nilang matamo para naman makakuha ng advantage. That's a good point, Mix, dahil kung titignan natin ang mga numero ng Letran last year, they were number 1 in terms of 3-point attempts taken. 505 ang tinira ng mga Letranista last year. Wow. So far, they are number 5, just taking 164 3-pointers so far. Wow, kasi syempre no, that was brought about by the Anpan Mark Cruz. Syempre, he's the starting point guard, tapos most of his shots were coming from the 3-point lane. Pero dito nga ngayon medyo nag-diminish para sa mga Letranista. Speaking of 3-pointers, Ray ng Bata likes to take a lot of them as well. Alright, balikan natin ang ating question of the day. Sinong all-star ng buhay nyo para kay Paula Talosig? It's Davon Potts. Siyempre. In love din siya kay Davon based on that emoji. Aba, Andoy Estrella, ang all-star ni Criley. Oh, syempre may pahabol ng good luck yan. Good luck, babe. Good luck, babe. Hindi lang good luck, may babe pa nakasama. Naku, sabi ni Paul John Alilio, si Pikachu daw ang all-star ng buhay ko. Yung problema, parang may tatlong Pikachu dito. Tatlo. Si Siege, si Sarah kanina. Okay. Sino yung pangatlo? Yung original Pikachu. Sino yan? Ito, yung katabi mo. Ayun, ang ating kasama of course, ang ating napakagandang floor director. Lian, ikaw daw original Pikachu. Kaya pumunta kayo dito sa Filoil Flying V Center kung gusto nyo makahuli ng Pikachu. Rare Pokemon daw yan, Mix. For all ang ating talaan. Serrano, high-low play para kay Allwell. Pero may foul na tinawag dito. Alright, balikan muna natin si Pikachu number 2, Siege Tandenko. Siege. Yes, Anton. We had a good start, pero ang mas mahalaga matapos natin ang round 1 ng maayos. Yan ang paalala ng coaching staff ng Mapua Cardinals kanina sa dugout, kung saan makikita natin focus to rin positive ang kanilang mood. Kita-kita natin ang naiambag ng pagbabalik ng kanilang team captain si CJ sa kanilang moral. Sa panig naman ng Letran Knights, paalala ni Coach Jeff, kailangan natin ng mental toughness. Doon daw sila nagkulang sa kanilang huling pagkatalo kontra sa LG. Kaya naman ang sabi niya sa kanila, tayo ang team na pinaghandaan. Tayo ang team na gagawa ng paraan. Back to Anton. That's a good point, Siege. Maganda nga naging simula ng Mapua, winning their first 4 games at nagbalik na nga. Itong si CJ Isit, he's on the court and he just tallied his first assist, Mix.
Alright, 6-4 ang ating talaan. Lamang ang Mapua kontra sa Letran. Magbabalik po ang Season 92 NCAA. Inyo pong natutungayan ang Filoil Flying V Center dito sa lungsod ng San Juan as we take a look at the numbers of Allwell Oraime Mix. Hirap na hirap itong si Allwell sa tandem ni Ese at Nyakweti sa kanilang huling laro. Well, considering Allwell Oraime, his MVP numbers noong season 91 were 16 points and 20 rebounds. Yun yung kanyang average. Pero yun nga, nung previous 7 games sa 7 points. Pero 19 rebounds lang naman para dito kay Allwell. Pero yun nga, yung production niya in terms of his scoring, medyo bumaba talaga ng bahagya at lubusan dito para kay Allwell Oraime dahil 6 points lang siya kontra laban nila sa Perpetual Health. Ng Batak kontra kay Isin. Bitin ang kanyang 3-pointer. Allwell Oraime napulot ang bola. Here comes CJ Isin making a surprising return today, Mix. The doctor said he would be out for 4 weeks. Nasa week 3 pa lang tayo. Ito, nakabalot ang kamay ni CJ. Well, of course, for the veteran CJ Isin, syempre last year na ito. Talagang ginawa niya talaga ng paraan para makalaro agad-agad and to end their first round campaign with a bang. This guy is a player who missed 6 games last year. He's making up for lost time after missing the past 2 games. CJ Isin nakalusot at nakapuntos para sa Mapua. He's back. Right on point for CJ Isin. Just making plays for his team. Nung di niya hawak yung bola, maganda lang yung kanya sa ilalim. Movement without the ball for CJ Isin. And assisting to his teammates, CJ Isin. You know, more than the numbers, more than the energy and activity that CJ provides, it's the organization and the leadership. Well, you can never count out the leadership of a point guard. Siyempre, katulad nga ng dinemonstrate also ng siyempre kasama natin sa panel, Olsen Tresela demonstrates the leadership. Kailangan talaga ng organization from their team as we can see that replay dito kay CJ East. Napakagandang cut from to the basket. Napakahalaga talaga nun, Anton, di ba? Yung importansya ng point guard para makontrol yung team niya. And you being a coach, you know all about that. Having your main point guard back or having somebody who's not really a true point guard is like having a ship without a captain. That is true. And it goes the same also for the Letran Knights, no? Siyempre, with the departure of the Ant-Man, nag-step up itong si JP Calvo and McClure-Louis. They have proven to be stable itong Letran Knights. Okay, may tweet dito si Nico Loma. Ang all-star ng buhay ko ay walang iba kundi si Siege the Day. Yan. Kaya lang may laughing and crying emoji. Bakit kaya? May heart naman nakatabi. Daming hits itong si Pikachu number 2. Siege the Day. Baka. Okay, maulan na hapon. Magpapaulot ng 3 ang idol ko na si Ray ng Batak. Hirit ni John Sanchez. Ito nga, hirit nga ni Jeremy John. Battle of Intramuros, Mapua, Letran. Maraming ang nakaantabay dito sa atin ngayon. Especially, of course, Coach Jimwell Gigan. Nakatutok sa atin ngayon with his wife, Miss Janet, and ang kanyang junior, si Jack Jack. Magandang hapon, Coach Jim, head coach of Perpetual Health Altas. And congratulations, 7-2 Mix Oo. ang Perpetual sa dulo ng first round. Number 2 ngayon sa team standings. Kasabay ang Arellano University. Stop it, clock jumper is good by Almel Orquina. Magandang simula ng Mapua. Malaki ding bagay itong naiko-contribute nila Orquina and Victoria ng Mapua because bukod dito kay na Menina, bukod dito kay na Biteng, kay na Isit, at of course nawala si Nieles, yung energy and yung impact na pinoprovide sa production ni Orquina katulad itong one-step pull-up jumper. Malaking bagay yan para kay Coach Atoy ko. Very composed itong si Almel Orquina. Jom Soliano, nakausap natin siya, Mix, the score at ina-explain niya kung bakit siya coming off the bench dito sa NCAA Season 92. And nagulat tayo dahil sinabi niya sa atin, it was his choice. Oo nga, choice nga niya, no? Kasi syempre, he was giving
Kasi ang reasoning niya, gusto niyang bigyan ng kumpiyansa yung kanyang mga ka-teammates katulad nitong sila Jeric Balanza, sila Christian Balagasay, na inalam niya ano ba talagang gusto nila. Di ba? Yung tanong niya, ano ba talagang gusto mo? Actually, kay Balagasay niya sinabi yun. Kay Balagasay. You know, right on point, John Soliano off the bench providing that spark. Balanza, binalik kay Quinto. Bong Quinto, dating NCAA Juniors MVP. Nakapuntos dito at nakaagaw pa. Here comes Quinto, ang layo ng takeoff. Layo ng takeoff, ang haba din kasi ng kanyang galamay. Ang ganda nun Antonio because running the fast break are the big men. Kasi di ba usually nag-run ng fast break yung mga guards pero ito yung quickness ng Letran Knights starting off from that John Soliano block. At nakahabol ang Knights down by just 2 as we head to another break dito sa first quarter ng laban sa pagitan ng Knights at ng Cardinals. We're paging the owner. Balikan natin itong huling play na ito kung saan nakakuha ng block si John Soliano kay Olmel Orpina. At ito naman yung magandang pasahan ni Balanza at Quinto sa fast break para sa Letran. Ganda nga parang halos hindi sila nag-dribble, nagkakaamuyan lang sila off that fast break. Nakita ni Jom Soliano to si Balagasay pero mas maganda yung read nito nga si Balagasay papunta kay Quinto doon. Oh sorry, that was Jeric Balanza rather. Ang mananalo dito sa bakbakan na to ay makakakuha ng solo third place. On the shot clock. And they will have the top spot in terms of the schools na taga Intramuros. Siyempre, wag natin kalimutan ang LPU na 4 and 5 sa team standings ngayon. Kita nga natin Anton, no? Talagang sunod-sunod. Letran with 5-3, Mapua 5-3. Itong LPU finishing off a better campaign sa first round with 4 and 5. 20 more second shot clock violation. LPU showing a lot of improvement. A team that di ka pwede mag-relax eh. Hindi mo pwedeng ilista yung panalo eh pag nakita mo yung LPU sa schedule mo. Well, it's really good signs for Coach Topex Robinson. A team on the rise. Nakita nga natin din yung mga signs of brilliance sila last year pero ngayon paying off unti-unti para dito sa Pirates. Coming off a big win kontra sa Letran and looking to play big today is Bong Quinto. Nakikita natin yung banggaan nila ni Olwell Oraime. 2 minutes. These two teams might be neighbors but they're not friends when they hit the basketball court. Really not friends. Itong si Bong Quinto talagang going aggressive towards the basket. Kanina pa yan. Itong si Bong Quinto nagpapakita ng signs of true energy. 270s for Bong Quinto. Itong si Bong Quinto, for Justin dating Letran Squire, Juniors MVP. Mythical 5 also actually kasama ni Ray ng Batak noong NCAA Season 88. Isipin mo, magkakampi sila ni Ray. Pero ito, nag-MVP sa junior, si Bong. Of course, Bong Quinto. And I think, nung nag-MVP siya, that was also his rookie year. Kung di ako nagkakamali, but we'll have to check that. Pero ito nga si Bong Quinto, napakalaki ng improvement. Of course, mula last year. Isa na siya sa mga markado ngayon para dito sa Letran. At may nakatagong hops itong si Bong Quinto. Nakita natin yung fast break dunk niya early in the season. Good start for Bong Quinto. Joseph Eriobu, binigay dito kay Oraime. Easy basket for Oraime. That's one thing you can stop. Pag nakuha na ni Oraime sa ibabaw ng kanyang mga balikat, halos automatic na yun at walang makapigil dito kay reigning MVP. Second deadlock of the game, 16 all as we see Coach Jeff Napa sa kanyang kauna-unahang experience bilang collegiate coach. CJ lumapit, linabas dito kay Biteng. Biteng ang tira. Eriobu looking for Estrella. Estrella goes down low to Olwell. CJ nakalusot sa ilalim pero natapik. Ibalanza ang bola at tumama sa kamay ni Isit. Well, good intentions there by CJ Isit. Olwell Oraime just being patient. Hindi na pinilit yung tira na doon. Hinanap na si CJ Isit pero better defense dito para sa Letran para makuha ulit nila yung bola. Balanza. Soliano from the free throw line. Soliano. Under a minute to play here in the first quarter. At agaw para sa mga Letranista.
And Jeff Napa did tell you, Mix, before this game that sa points of turnover sila makakakuha ng puntos. Totoo yun kasi nga dihado sila sa inside points, dihado sila sa 3-point shooting, pero ito, basic full court pressure ang kanilang pinapakita to get the lead. Dito, 4 ang kanilang kalamangan. CJ Isit, linabas dito kay Biteng for 3. XC Biteng, nothing but net on that shot. Pamatay sunog itong si exhibiting sa run na pinapakita ng Letran Knights. XC Biteng used to do that for Jeff Napa sa NU Bullpups. Now he's playing against his former coach. 20-19. Lamang ang mga Letranista. Balanza, difficult shot. Derek Balanza. Positive result. Pure confidence in Jeric At the end Balanza. of He the called the first, it's isolation 22 play. to 19. Rejected that What a screen. Colegio Pull up this jumper. one. That's Minutes good, on Jeric Balanza. Leveling up dito sa season 92 ng NCAA as we see the number 1 scorer of the league, the Stingray, scoring on the break. Ito naman ang MVP, nakita ang nagbabalik na si Andoy Estrella. Look at the ball movement, look at the shot fake and the basket para kay Almel Orquina. Kamusta naman itong pasahan ng mga Letranista? Balanza back to Quinto for the easy 2 and this was the shot by XC Biteng from the corner. At ito naman, yung free throw line jumper ni Jom Soliano. A very eventful first quarter ating napanood dito sa ating Battle of Intramuros. 22 para sa Knights, 19 para sa Cardinals. Ito ang season 92 ng NCAA sa kulay, isang laban. Watch the latest game highlights. Subscribe to ABS-CBN Sports in Action YouTube channel.